Hello! Magandang araw! Welcome to my channel. It's me, your Sir James, your Jam Master. So, meron tayo ngayong bagong matututunan, courtesy of Sir James Mathematics Tutorial. Pag-uusapan natin ang tungkol sa lowest term of a fraction. Okay, simulan natin. Tara na! So, ito ang itsura ng fraction. Dalawang number na merong guhit dyan sa bandang gitna. Okay, so, yung number sa taas, ang tawag natin dyan ay numerator. And then, yung number sa baba, ang tawag natin dyan ay denominator. At yung guhit na naghahati, okay, or pumapagitan doon sa dalawang number sa taas at baba, ang tawag natin dyan ay vinculum. Okay, so ganito ang itsura ng fraction ha. Huwag kalimutan si numerator sa taas at denominator sa term of a fraction. Pag sinabi nating lowest term ng isang fraction, dapat yung numerator at saka denominator wala ng ibang common factor maliban kay 1. (20/32). Okay, 20/32. Inspect natin agad kung siya ba ay parehong even number. Ang given sa numerator at denominator, kung siya ba ay even number. Okay, pareho silang even number. Kailan natin malalaman kung sila ay even number? Dapat yung last digit o yung huling digit, nagtatapos yan sa 0, 2, 4, 6, at 8. Kapag nagtapos dyan sa mga number niyan, yan ay even number. Mahalaga yon to identify the even number. But why? Kasi yung common factor nila agad ay 2. So, i-divide. Kapag na-identify natin kung anong common factor, i-divide natin both the numerator at saka yung denominator into its common factor. So, for this example, the common factor is 2. So, we divide the numerator and denominator by 2. So, the new fraction will be 20 divided by 2. The answer is 10. And then 32 divided by 2 is 16. Okay, 10/16. 10/16, yan na ba ay lowest term? Class, mga ka-jammers, hindi natin pwedeng i-assume na kapag nakakuha tayo ng sagot sa una, ibig sabihin, yun na yung lowest term. Hindi. Inspect natin. Okay, tingnan pa natin yung sagot natin. Baka pwede pang i-lowest term. Okay, so 10/16, nakikita ko na siya ay parehong even number. Kung parehong even number, ibig sabihin, pwede pa po yung ma-lowest term. At meron pa kasi yung common factor. Ang common factor pa niyan ay 2 ulit. Okay? So, 10/16. Again, i-divide natin sa kanilang common factor dahil sila ay even number. So, common factor nila ay 2. So, 10 divided by 2, 5. And then, 16 divided by 2, 8. Okay. So, ang resulting fraction natin, pagkatapos natin ng pangalawang pag-divide sa kanyang common factor is 5/8. Again, sabi ko nga, hindi porket nakakuha ng sagot, assume na natin na yun yung lowest term. Unless, we sure na wala na ibang factor pa kundi 1 lamang. Okay? 5/8. Meron pa ba kayong naiisip na number na pwedeng i-divide kay 5/8? Meron ba kayong naiisip? Wala na. Isa pa. Okay, isa pang example. So, let's try 72/90. Okay? Sabi ko, suriin ang mga numero na given for your numerator at saka denominator. Ang unang pagsusuri is kung ang given ba na numerator at denominator ay
even number. Kasi kung even number, ang magiging common factor agad niyan ay 2. Okay? So, common factor natin agad ay 2. So, 72, 90 parehong even. So, therefore, ang common factor niya ay 2. So, we are going to divide the numerator and then the denominator dun sa common factor, which is 2. So, 72 divided by 2, the answer is 36. And then 90 divided by 2, the answer is 45. Okay. So, nakuha natin 36 over 45. Tulad nga ng sabi ko kanina, hindi porket may nakuha tayong sagot, yun na yung final answer. So, tingnan muna natin kung wala na ba talaga siyang common factor. So, ang unang test natin is even ba pareho? Kasi pag even pareho, therefore, common factor niya agad ay 2. Divide natin sa 2. So, even ba pareho? Hindi. So, ibig sabihin, hindi siya pwedeng i-divide ni 2. So, try natin kay 3. Okay? So, ang 36 ba pwedeng i-divide ni 3? Tingnan natin. Para malaman natin, i-plus natin yung digit. So, 3 plus 6 equals 9. So, si 9 ba pwedeng i-divide ni 3? Yes. So, therefore, si 36 ay pwedeng i-divide ni 3. Okay? Si 45, plus natin yung digit. Ganito yung paraan, class, para malaman natin kung ang number ay pwedeng i-divide ni 3. Plus mo lang yung mga digit. Tapos, yung sagot, pag na-divide ni 3, ibig sabihin, yung number mismo ay pwedeng ma-divide natin kay 3. Okay? So, 4 plus 5, the answer is also 9. So, si 9 ay pwedeng i-divide ni 3. Therefore, si 45 ay divisible by 3. So, ibig sabihin, hindi man 2 ang kanyang common factor. Ang common factor niya ngayon nung ating sagot ay na 36 over 45 ay may common factor pa siya na 3. Okay, let's solve. 36 over 45. Divide natin sa common factor niya. So, pwedeng i-divide pareho, diba, ng 3. So, yun yung common factor. 36 divided by 3, the answer is 12. Tapos, 45 divided by 3, the answer is 15. Okay, so meron tayong 12 over 15. Final answer na kaya to? Ibig sabihin, lowest term na kaya? Let's check. Okay, ang unang pan-check, sila ba ay parehong even number? Si numerator, denominator, hindi. Kasi si 15 ay odd. Therefore, hindi pwedeng maging common factor nila ay 2. So, move tayo kay 3. So, si 12 pwedeng i-divide ni 3. Si 15 pwede rin i-divide ni 3. So, let's try. We solve 12 over 15. Okay, so 12 over 15, divide natin siya sa, ano yung common factor natin? 3. So, 12 divided by 3, that is 4. And then, 15 divided by 3, that is 5. Meron pa bang common factor? Or meron pa ba tayong pwedeng ma-divide kay numerator at denominator? Wala na. Okay? So, the answer will be 4 over 5. Okay? Class, ang technique lang naman dito para makapag-lowest term kayo agad. Inspect nyo lang si number na given para kay numerator at denominator. Okay? So, tingnan nyo kung pwede ko ba siyang i-divide sa 2. Yun agad. Okay? Kailan mo pwedeng i-divide sa 2? Kapag si numerator at denominator ay parehong even. Kung di pwede kay 2, baka pwede kay 3. Paano mo malalaman? Okay, na yung numerator at denominator pwede kay 3. Okay? Pag malalaki yung number or 3 digits, okay, kahit 2 digits, okay, yung sum ng mga digits, ano yung sum? Yung pag pinag-plus-plus yung mga digits, dapat ang magiging sagot ay pwedeng i-divide ni 3. So, pag pwedeng i-divide ni 3, yung pag nung pinag-plus-plus mo yung digit, ibig sabihin, yung number mismo ay pwedeng i-divide ni 3. Di ba? Halimbawa, kanina yung 1, 2, 3. 1 plus 2 plus 3 equals
6. Ibig sabihin, si 1, 2, 3, pwedeng i-divide yan ni 3. Okay? Si 4, never mind. Kasi kung pwedeng i-divide ni 2, pwede na rin yan si 4. Okay? Si 5. So, pag hindi pwede kay 3, baka pwede kay 5. Okay? Para malaman lang natin kung pwede kay 5, ang ending dapat ng digit mo ay 0 or 5. Okay? Tapos, pag hindi pwede kay 5, baka pwede kay 7. Ito, trial and error mo na lang. Okay? At saka si 11, trial and error mo na lang din to. Okay? Ganun lang, class. Okay? Try mo muna kay 2. Pag hindi pwede, baka pwede kay 3. Pag hindi, baka kay 5. Pag hindi, pag kay 7 o kaya 11. Okay? Ganun lang yung technique. Nakuha? Okay, yung nakikita ninyo na fraction dito, sagutan nyo yan. Tapos yung sagot, ilagay ninyo sa comment box ng video na ito. Tapos, kukuha ko ng 100 correct answers and then magpaparaffle ako. Yung mananalo makakuha ng 100 peso load. Okay? Paano mag-qualify? Panoorin yung video. Like nyo yung thumb doon. Pindutin nyo yung like. And then subscribe at saka bell all. Okay? Thank you for watching. Again, this is your Jam Master, Sir James, of Sir James Mathematics Tutorial. Saying na huwag nyo kayong matakot sa math. Huwag nyo itong katakutan. Mag-enjoy lamang makijam. Thank you ulit.